Bicolandia. This is your Day 21 of Ako Bicol Cup, Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldi Co at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasulog pa. We welcome you, everyone inside the Fuerte Sports Complex in the municipality of Pili for our quadruple matchups. For our fourth and last game of the day, we have Team Magalao versus Team Pili. For the starters, let's start with Team Magalao. Number 7, BJ Rombao. Number 23, Richard Rebolio. Number 27, Kevin Kaugan. Number 71, Ryan Bautista. Number 50, Joel Cantalejo. And for the starters for Team Pili, we have number 14, Alwin Margallo. Number 18, Gabriel Lumberio. Number 19, Fredson Hermonio. Number 34, Gamalil Evangelista. And number 32, Alden Buena Obra. And the officiating officials for this game are Crew Chief Christian Peña Hojas, Umpire 1, Aloy Meremia, Umpire 2, Bong Julia. This is your Ako Bicol Cup, Camarines Sur, Atin To! And now we are back here sa Fuerte Sports Complex at labanan ng Team Magalao versus Team Pili para sa ating fourth and final game dito sa quadruple game sa Fuerte Sports Complex dito pa rin sa Camp Sur Leg ng Ako Bicol Cup, brought to us by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List, katabang na kasurugma, and I am your Coach Nuki Sabio. Mga kasama sa buong game na to, kasama ko ang napakagiting na coach na si Coach Mark, ang inyong analyst for this game. Yes. And, Coach, so ngayon, nakakamaan-tuman ng agad ang Team Pili dito, bakbakan agad. At nasagasaan doon ni Alden Buenobra, si BJ Rumbaon. oo, parang nga natagana na cones yung ano. Oh my God. Tanggal pati yung putos ni Rumbaon doon, ni BJ Rumbaon. Oo. So ayan, Rumbaon to Taugan, Taugan to Catanejo. Puposte yun si Ryan Bautista. Nastilan, muntik na ni Alden Richards Buena Obra, the Alipik. Alipig ng Kamsur. Kamsur, oo. At ang magandang matchup to, Coach. Pareho to mga post-up players talaga, Yes. yung mga dikdikan na ano. Yan, ayan na nga, coach. Ayan na. Bautista versus Benaobra matchup. Ayan si Remulio sana nagpo-poste. Ayan na si Hermonio. Hermonio to Margallo. Margallo to Gamiel Evangelista with the one-handed shot. Pasok yan. So Evangelista scores the second basket for Team Pili. Juven Cataneo, butat ang inabot kay Gamiel Evangelista. Hermonio ngayon nagmamadali. Hermonio will go all the way. 2 points. Fredson Hermonio. Natanya na si Taugan, dadala ng bola. Ang kanilang youngsters. Dito siya sa mga youngsters ng Team Magalao. Kevin Taugan, ayat at out of bounds doon ang tatawag, turnover para doon kay DJ Rumbaon. Oh,
Oh, unfortunate turnover doon, coach. Napakagandang drop of pass by Taugan to Rombaon. Kaya lang nahuli stepping on the line. So Hermonio na kick out pass to Gab Lumberio, to Hermonio, to Margalio for 2. 2 points, Ali Margallo. At tatawag ng early timeout dito ang Team Magarao. Magarao. Oh, as Pili scores 8-0, Magarao calls the first timeout of this first quarter. But, you know, Coach, nakukuha ng offense nitong Team Pili. Yung offense nila galing doon sa maganda nilang ginagawang man-to-man defense doon sa half court. Oo, so tingnan natin kung ano yung magiging adjustment dito ng Team Pili. I mean, ng Team Magarao against the lineup of the defensive lineup na pinakita sa atin ng Pili. Kasi nakikita mo talagang lahat ng 5 na nasa loob for Pili is actually playing defense, and when they run, Yes. lahat ng 5 na makikita mo talagang tatakbo. Yun na nga ko siyang ano doon. At may dalawa silang tower din doon at isa yung super power 4 na si Alden Buenaobra at ang tower nila na si Gamiel Evangelista. Oo, talagang tignan mo. Yun na nga yung matchup natin, di ba? So, Bautista versus Benaobra matchup, yung mga inaabangan natin. At naagawan doon si Catanejo ni Lumberio. Lumberio, easy 2. Lumberio. So, just like that, coach, a 10-0 lead by Pili against Magarao. Richard Remolio to Ryan Bautista. Ryan Bautista gusto pumoste kay Ali Pic. Yun lang, mintis ang tira ni BJ Rombaon doon. Nakuha ni Gamiel Evangelista to Alden Buenaobra. Alden Buenaobra will go all the way, spins and hangs for 2. Ayun lang. Tinawagan na nga. Napakagandang move sana yung... Sayang naman. Oo, pero baka pwede pa yun na ihabol as highlights. Yan. Hindi lang ka. Di lang ka, tatawa na lang doon si Alden Richards Buenaobra. Dapat siguro, coach, meron din tayong highlights not counted edition. Oo. Ayan na si Joven Cantalejo, pupukol sana, hindi pumasok. At out of bounds, bola, babalik sa Team Magarao. Magarao basketball. Substitution. Karoon tayo ng substitution dito. Benaobra sits down and goes back to the bench. Tumatawa na lang ito si Alden Richards Benaobra. Ayan na. Ang sniper din ng Magarao, si BJ Rombaon, tumatakada na ng 2 points doon sa perimeter. Fredson Hermonio, pasa ngayon, Buelong-Belo, si Gab Lumberio. Gab Lumberio, wala yan. Mari-rebound nga ni Fredson Hermonio. Hermonio sa salaksak. Drop pass to Gamiel Evangelista. Easy 2. Richard Remolio ngayon. So, Fredson making his presence felt early this first quarter, coach. Yes. So, Isa to sa mga standouts dito sa Kamsur, si Fredson Hermonio. Mintis ang tira doon ni Rombaon. Nakuha ni Richard Remolio, tumira, wala din. Fredson Hermonio ngayon mamadali sa transition versus Bautista. Kaso lang medyo bahagyang nagulat at nagkaroon ng traveling. Fortunate doon, coach, na nabubble niya yung bola, and because of that, he traveled with a basketball. Ayun. So bola ngayon babalik sa Team Magarao dahil sa turnover na. Nakaman-tuman pa din ang Team Pili dito at ginugulo nila itong si BJ Rombaon. Pass to Richard Remolio. Humingi ng poste si Ryan Bautista. Kaso nagkasikip-sikip na doon. Muntik ang pang matravel. Richard Remolio. Ikot. Kaso nauna yung traveling. Oh, nahuli siya, taking too many steps. Yes. Nakalimutan niya na iba yung pivot foot na ginamit niya doon. At dahil sa yugtong ito, Coach, nais ko nga palang i-shoutout natin ang superstar ng Team Naga, si TH Tumalip. TH Tumalip, maligayang pag-viewing sa'yo. Sana makalaro ka ng Lodi Cakes. Oo, miss ka na namin, Miss ka na namin, oo. TH. Yes. Back to the ball game. So, Ayan, sarap ng kain dito ng ating mga nanonood sa Capuerte court. So, yung mga nasa area lang naman, we invite you to be here kasi napakagandang court to, coach. And kagaya ng sobrang init dito. parang hindi summer dito. Parang di summer dito.
Kulang na lang ano. Jacket. Mag-jacket tayo dito. Parang winter dito eh. Sabi, pa-jacket ka naman. Uy, napakagandang picky naman yun. Ariel Arce. Kasi hindi lang napasok yung tira. Fredson Hermoño nagmamadali ngayon. Hang time, 2 points. 2 points. Fredson Hermoño. Kung gaano kainit sa labas, ganito naman kalamig ngayon. Buchanan, may mag-sponsor ng jacket. Oo. Ayan na ngayon, outlet pass. Gab Herlomberio ngayon, EC2. So that fast break point was brought to you by Mississippi Spade. Yan, Kevin Taugan ngayon. Dribble. Binigay kay Cantalejo. Spin ngayon si Araw. Si Araw. Rolly Araw. Ayan na ulit. Fredson Hermoño. 2 points na naman. Upboard pa yun. So specialty of the house. Yes. Fredson Hermoño showing his athleticism with that top board drive. At ayan na si Coach Ayi. Ariel Arce. Dadala ng bola dito. Hesitates. Popostean dito. Double post doon. May screen pa sa poste. Grabe yun, Coach. Oo, grabe tal. Split action. Yes. Oo. Cantalejo turnover. Ayun na. Turnover Gab Lomberio. Attempts for Steph Curry. Logo 3. Kaso hindi lang pumasok. Oo, pero that is actually a good attempt for Lomberio kasi Lomberio is known May for range. his long range shot din Yes, ito. that's his range. Oh, sniper din ito. Yes. Known to take long distance shots. Alwin talaga. Margallo with an outlet pass. Spin pa dito Uy, si Fredson Hermoño. napakaganda. Tinignan pa, Coach. Oo. Sabi, sumabay ka pa. Huwag ka lang malikot. Kulang na Ayan lang na. ng flying kiss cards. Yes. Kaso may warning doon kasi delaying the ball game. Substitutions. So, Pili with an unusual clear out of their players. So, Yes, halos na palitan na, Coach, lahat ng 5 players na ng first 5 dito sa 4 minutes and 20 seconds remaining in the first quarter. so Pili is leading by 18 points against Magaraw. At mukhang out of bounds yung tawag ng ating referee. So, Pili basketball tayo. Bola ngayon nandito kay Ferdinand Razal. So, importante nakuha yung bola. Importante ibaba niya yung bola kasi siya yung point guard. Yes. Ayan. At tumira ng tres. Kaso may nagkagirian sa ilalim. Si Taugan. Kontra dito kay Ortiz. At ang foul ay si Ortiz. Nakiliti ng konti yung Taugan. Medyo maagang lumayo, Coach. Dito ang Team Pili sa Team Magaraw with a 20-2 advantage yung Team Pili dito sa first quarter pa lamang. Uy, Ayun. napakagandang spin yung Chubby Gaming, hang time! Para dito kay importante. ginamit yung katawan doon. Yes, nangatawan eh. Ayun na. Galon to Ortiz. Ortiz for 3. Ortiz with a catapult shot, missing that 3-point shot. Shot fake. Ortiz to Razal. Razal makes it. So, Or Razal, 3-point shot. Kaboom! Pili with 2 lefties in the players. So, Yes. notably, Ortiz and Razal. Importante. Ayan na, tumatakbo na ulit si Razal. Razal Jr. will go. Hindi na drumable, Coach, for 2. Easy to EC2 ngayon. Coach Ayi ngayon may hawak ng bola. It's 25-4 in favor of Pili. Coach Ayi hihingi ng screen. Yung screen ni Taugan. Binalik. Na-drive na. Popostean dito si Galon. Nagrapagandang shot pick ulit ni Coach Ayi. Lagi siyang suma-shot pick ng gano'n at lagi siyang may nakukuhang shot pick na pa-blind. That's a foul on, I think, Razal. That's a foul. Jong Razal against Taugan. Taugan, yes. Substitution. At napunta na po kayo dito sa Cap Fuerte Sports Complex nang ma-experience nyo naman kung gaano kalamig dito sa loob. Kung naiinitan kayo, wag lang kayo magdala ng unan kasi pag natapos to, lalabas na tayo. Imbis na pumunta kayo ng SM o Yan. Robinsons. Dito na. Dito, libre. Wala Libreng kang libre. gagastusin. Yes, sobra pang lamig. Makakanood ka pa. Baka makita ka pa sa TV. Yes, may extra ka pa. Ortiz doon with the short stab. At si importante ngayon bababa ng bola. Importante niyang mababa ang bola doon. At attempts for 3 again. No good yan. Rebound ni Sa bordo. Sabordo, yes. Sabordo to win Galon. Alley-oops to Ortiz. Kaso lang medyo malakas, pataas. At andito na si Juvie Gonzalez. Juvie Gonzalez pass to Ford Araw. Rolly Araw.
Rolly Araw, binigay dito kay Antigua. Antigua to Arce. Arce, naghahanap ng mapapasahan. Sabi niya, clear at buelo muna. Naagawan dito ni Ortiz. Ortiz, pass to Galon. Galon, all the way. 2 points. 2 points. Win. Galon. At hinahasel dito si importante ni Ortiz. Walang mapasahan. Ayun pala si Coach Ayi Arce. Nasa kabilang court. So now Pili is leading by 25 points, Coach. So, Jovi Gonzalez spins. and- It's because of the defense, coach, of the Pili Oo, na talagang, pinapakita nila. hindi naman dahil sa Magarao is playing a very bad game. Yes. Kaya lang, siyempre kung ganyan kaganda yung depensa, mahihirapan naman talang makascore ang Magarao. Yes. So, well said, coach. So, balik tayo sa live action. Importante ngayon, may hawak ng bola. Si Kerwin, kaso turnover ulit ngayon nangyari dito. Pasa into the blank space, kaso Yes. nakuha yung coach ng Pili. PJ Soliman, drop pass to Ortiz. Ortiz, butata. Kaso may foul sa ilalim. Galing kay Antigua. Okay, and with 1 minute and 17 seconds left in the first quarter. Ayan, parang nakita natin, malambingan moments dyan. Ayan Oh, naman. Natawa na lang si Kuya. baka naman. Kaya naman sa lang. Doon pala sa likod natin, coach. Ayan na. Umakabay na. 1-0. Okay. So, yun na sila. 1-0 kayo dyan. 1-0 kayo dyan. Ortiz with a 2 for 2. So, that's Charity. Ayan na. Russell, Antigua to Kerwin. Importante. So yan, Pili enjoying a 20, ano ba yan? 27. 27. Point 27 Vitos. Razal Jr. nakuha. Foul doon away from the ball. Katawagan ngayon ng unsportsmanlike foul si Kerwin. Importante because he fouled it away from the Oh, basket. and I think, Coach, although hindi naman natin sinasabi na may bad motive doon si Importante, but I think that was a frustration foul on Importante with how Magarao is playing right now against the very porous defense of Pili. Yes. So, grabe kasi yung tight defense ang Pili, coach. Talagang, sabi nga natin, no mercy sila. Talagang, alam mo, hindi lamang, dire-diretso. At nasa first quarter pa lang tayo, Oo. coach, dito, di ba? Sa sobrang tight ng depensa, Coach, kahit daw papel, di dadaan sa depensa ng Pili ngayon. Walang patawad. Ganun naman talaga, di ba, coach? Yes, Siyempre, yes. di ba, sabi nga natin yan, as coaches, you have prepared well, you have prepared for this game, you practice it. Siyempre, hindi mo naman pwedeng pabayaan na basta ganun-ganun na. Coach, totoo. Lalaroin nyo kung ano yung game plan nyo, di ba? And syempre naman, Coach, with the level of competition in Ako Bicol, Ako Bicol Cup, di ka pwedeng maglaro dito. Di ka pwedeng kung ano lang yung gusto mong gawin. Syempre, this is a competition of the best. And with Yes. that shot is brought to you by Highlands Legazpi. Yes. IERC dito may hawak ng bola. Ayun, naka-tres. Yes, para kay IERC. Sabi ni Coach Ayi, sa wakas, ayan na, naka 3 points na nga. Ayan. So with 30 seconds left, Razal Coach. again. Yan. Razal with a back-to-back three. Kaboom! So Razal takes it back. So short celebration on the 3 points of Magarao. Ayan na. Coach IERC bababa ng bola para sa dito kay Russell Antigua. IERC attempts again for 3. Short yan. Kuha ni Rolly Araw with a short stab dito sa ilalim. 2 points. Rolly. And 2 seconds left. Uy, Russell, napakalayo from the And logo. makes it, Coach. At the Yes, end sir. of the buzzer. Okay, making it interesting. 3 straight 3 points para dito kay Razal Jr. Grabe naman yun. Ang layo, Coach. Siguro mga lampas 30 feet yung Coach. Oo, away sabi from the nga niyan, three-point from line. the parking lot. Saan na parking lot, coach? Okay. Nasa labas, Coach. Nasa labas ata Nasa galing labas? yung tira. Oo. Parking lot pa ata ng SM Kalayo yun. Grabe naman Grabe yun. naman And with yun. that, Pili ends with a score of 41 with Magarao being limited only to 9 points. So, Coach, ano masasabi mo sa ganitong klaseng laro? Well, for Team Magarao, syempre, you have youngsters right there like sila Taugan, yung Antigua, yung ibang dyan. So, with this kind of game, syempre, you go always for learning. You don't settle for less. You cannot play yung by standard na madi-discourage ka na kasi ganito na yung score. So, let it be if
the game is really like is na medyo lopsided yung talent-wise. Wala tayong magagawa niya, but you have to play pa din in your own rhythm, in your own pace, kung hanggang saan makakaya, at least lumalaban. Yun yung pinaka-importante doon. Very well said ka dyan, Coach. And syempre, we still have miles and miles of basketball to play here in our Game 4 of Magarao versus Pili in this Ako Bicol Cup elimination round. Dito pa rin tayo sa second quarter ng ating laban ng Magarao versus Pili. Ayun na nga, Coach, talagang Pili is relentless in playing defense. Defense, ayan na naman ulit si Sabordo. Talagang pinapahirapan Muntik na nila. naman ma-intercept doon. IERC dito kontra kay Win Galon. At rebound noon ni Sabordo. Pass to Razal Jr. At nakuha ni Patricio. Kaya so hindi pumasok yung short sub. Soliman shoots, no good. PJ Soliman pass to Win Galon. Win Galon fakes. And the short stop, no good. Rebound by Coach. Patricio Jr. Oo. Pasok yan. And unfortunately, Coach, even sa Hustle Stats, tinatalo pa rin ng Pili ang Magarao. Kasi as you can see, they're giving easy second shot attempts with offensive rebounds. Oh, kasi sa mga second rebound nila, offensive rebounds nila. Oops. What's the call? So kick ball 'yun. Kahit nakuha ni Coach IERC yung ano doon, yung pasa, muntik nang ma-intercept. Oh, and that's a fortunate stoppage kasi kung nakita natin yung, Coach, there were 3 dark jerseys and there were only 2 white jerseys defending the goal for Magarao. Sa Bordo ngayon, that drive sa baseline and fades away, no good. Patricio Jr. nakakuha na naman ng extra bola doon sa ilalim. Kerwin importante, bibigay kay IERC. IERC, dahan-dahan lang daw muna. Take it easy. So Pili now, Coach, is enjoying a 36-point lead here. And ayaw pa rin, Coach. Ayaw talaga. Talagang Russell Antiga doon. Hindi pumasok yung short stop niya doon sa ilalim. Wala pa. Talagang hindi pa dumudulas ang butas ng ring dito para sa Magarao. Nabubutas. Oo. Baka kulang lang, Coach, sa hilot yung yung game natin ngayon. Sa hilot capital ng Bicol, ang Magarao. Konti pa. Yan yung well-known sa municipality ng Magarao. Talagang yun yung tinatawag nating hilot capital. Yes. So, before, Coach, di ba? Pag tatapilo ka. Matik yan. Yung mga hilot dyan, simple lang yan. Ayan na sa Bordo, to Soliman, sa ilalim. Wala. Rebound ni Rolly Arrow. Rolly Arrow to Kerwin Importante. Kerwin Importante ngayon bababa yung bola. Pass to IERC. IERC versus Sabordo. Ball fake na naman ulit doon si IERC. Rebound ni Soliman nagawan. Rolly Arrow nabitawan. Kuha pa rin niya. Shot fakes. Ganda ng peke doon. Rolly Arrow kumagat si Soliman. Sa mga Scott, nakashoot na rin ulit ang Magarao with that very magnificent shoulder fake na pinakita sa atin ni Araw. Yes. Win Galon doon. Matik kaboom. So, Win Galon, one of our super vets. Well-known super vet dito sa Camarines Sur. Yes. So, parang ito si Win Galon ay 40 up na din, Coach, di 40 ba? up na, pero nandito pa sa open. Kasi kaya-kaya pa naman. Ni Kuya Win Galon. Razal Jr. pass to Juan Patricio to Win Galon. Lefty-handed layup is good. Win Galon, right on cue, scores again. So yan, Coach IERC. IERC nakakuha ng foul doon against Win Galon. So multiple shot fakes. Now he was fouled by Win Galon. Bail out foul by Win Galon. Naka-default setting kay IERC ang ball fake. And as he shoots the first free throw, punta muna tayo sa ating napakaganda at napagaling na courtside reporter na si Jessa. Jessa, take it away. Thank you so much sa ating naggagapuhang commentator, Coach Nuki and Coach Mark.
back here again at Aku Bicol Cup. Camarines Sur still live here at Cafuerte Sports Complex. Kakasimula pa lang, Team Pili is giving us a powerful performance as they established a good starting point. Wala ngang sinasayang na pagkakataon ng team nito as they almost didn't let the opponent to score during the starting period. Focus nga sa depensa ang nagiging strategy ng Team Pili together with their goal now to dominate the game control. However, aminado ang Team Magaraw that they are not able to work that much their lapses because of the replacement of the players. That's why medyo nagre-rattle pa ang mga players. But as we can see, the players is still doing their best and exerting efforts to score. That's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Jessa, for that wonderful and nice report. So balik tayo sa live action. Nakuha ni Alden Buenabra. Po-point card na dire-diretso all the way coast to coast. Wala yan. Rebound ni Ariel Magayo. Kaso natapikan sa likod. Kevin Taugan ngayon. Bababa ng bola. It's 3 against 4. Pasa dito kay Raymond Ronquillo. Remolyo, coach. Ray Romilio, sorry. Remolyo with that mid-range shot. Mid-range shot. Di na nga pumasok. Oh, parang natatandaan ko dito, coach, si Kirimolyo, parang ano eh, parang Ilgauskus yung ano, Yes. yung galawang, coach. Diba? Galawa. Napasobra sa bilis yung salita ko, coach. Richard Remolyo pala. Hindi Ray Ronquillo. Parang iba yun, ha? Ano? Raymond. Shout out kay Raymond Ronquillo, Ronquillo. kung sino ka man. Kung sino ka man. Magpa-milk tea ka naman, naalala pa kita hanggang ngayon. At nga, yun nga, coach, sorry turnover sa part ng Magaraw. Magaraw ulit Wala yun. namang bantay doon, coach, pero talagang nabitawan. Nabitawan. Ano, dulas daw, coach, yung bola. Nadulas yung bola. Okay, dito, Gab Lomberio drives. Hop steps, effort 2. 2 points. Got Lumberio. So, Cantalejo dito, Kevin Taugan, their youngsters. Hanap ng magpapasahan. Pasa kay super veteran Ryan Bautista, ganda ng bounce pass. Yun lang, nabitawan ulit. So, miscommunication, coach, on the part of, I think that was between Bautista and Taugan. Taugan, yes. Fredson Hermonio ngayon. Uy, with the jump shot. So, tres, wala. Tatakbo ngayon, 3 versus 3 ang Magaraw at Pili Cantalejo to Richard Remolyo. Oh, wala pa din. Oo, kala ko si Raymond Ronquillo na lang. Raymond. Kung sino ka man. Sino ka man? Shoutout ka na, nakalibre ka na. Ang daming Oo. mo nag-shoutout. Ayun. Tinira na ni Alden Richards. Buena obra. Poging-pogi talaga ng Lodi kicks ko na to. Nakangiti habang tumatakbo pabalik. Oo. Kinilig din ako sa tira na yun eh. Ay, nagkagirian sa ilalim si Evangelista at si Remolyo. Remolyo. Naka-past tense doon. Past tense of Remolyo Ronquillo. Anyway. Ganun pala ako sa present tense pala yung ano. Yes. Tapos, ganun pala yun. Ganun pala yun eh. Okay, labas. Babalik kayo ng kay poposting ngayon si Remolyo. Catalejo, hanap ng papasahan na para si Bautista. Posting ngayon, si Remolyo. Tata! Kaso may foul. Tinawagan ng foul. Excellent high-low play there on the part of Bautista and Remolyo. Yes. Foul doon si Gabi Evangelista. Second personal foul niya na and fourth team foul na nito Team Pili. Hindi coach ka bigla-bigla na fourth team foul na sila kasi dahil doon sa aggressive defense na pinapakita nila. Oh, coach, and syempre no love lost on the part of Pili. Kasi syempre naman tama nga yung sabi mo, coach, with the way they're playing their aggressive defense, it's not a surprise na they are now with the 4 team fouls. Yes, so pasok yung dalawa. So Remolyo scores for Magaraw. At least, di ba, coach, naka-breaking the scoring cap dito. Magandang bantayan to, coach, next game yung Team Naga at Team Magaraw, Remolyo versus Bichara. Ay, oo, coach. Ilgauskas versus Sabonis. Oo. Mga European, coach, yung European to. European yung parang EuroLeague pala yung matchup natin. Tayo nito next week. Magaraw versus Naga. Ilgauskas versus Sabonis. So that shot, coach, is brought to you by Hotel St. Ellis. So. Yes. Rumbao ng shooter ng Magaraw, hindi pa rin
naibubuslo yung basket nila sa tres kahit isa. Wala pa rin, pinilit na ni Fredson Hermonio. Bumomba ngayon si Alden Richards. Buenaobra, wala. Challenge ni Bautista. Andun si Kevin Taugan. Kevin Taugan all alone for 2. 2 points. And that, I think, coach, would be the easiest 2 points for Magarao in this ball game. Yes. Alwin Margaling magmamadali na bitawan yung bola. Kevin Taugan hinahabol ni Alden Richards Buenaobra. Kaso nga may gandang screen doon ni Remolyo. And that fast break point was brought to you by Mississippi Bay. So, pag nasa Mississippi Bay ka, hindi mo na siya mamimili. Siyempre naman. Ayan na Margalio to Lomberio. Inside pass to Evangelista with the easy 2. Oh, simple. Evangelista. Simple coach yung pasa. So, Yes. just like what they're doing in practice siguro. So, parang telegraph ng masyado yung pasa. Galing ng pasa na yun. Kevin Taugan to Rombaon. Taugan to Bautista. Pumoses sa ilalim. Binomban si Buenaobra. Gandang dikdikan yung coach. Ilalim. Oo, Big bodies. Kaya lang na butataan ng board. 2 points. All the way. Margalio. Margalio. And that fast break point coach is brought to you by Hotel Vinesa. Ayan. So, Kevin Taugan to Richard Remolyo. Pinostihan na agawan ni Buenaobra dito kay Fredson Hermonio. Kinuha pa sa kabila. Gandang moves coach. 2 points. Kinuha pa sa kabila. Fredson Hermonio. Ayan na ulit Richard Remolyo. And there is a whistle there coach. Foul on number Nag-duty foul sila coach kasi nagpapasab doon si Alwin Margalio. Medyo may nararamdaman siya sa kanyang calf muscle sa likod ng tuhod. Oh, tinuturo niya ka coach. And right on cue, Pili subs out players. So in si Wingalon, Razal, also Soliman for Hermonio. Fredson Hermonio. Parang hindi napapagod si Kuya Fredson Hermonio eh. Ayan o. Kondisyon yan sinasabi. Oh, coach, talaga naman na makikita mo yung ano. Sana all. Kondisyon. Kondisyon ka naman, coach, pero sa ibang bagay. Kondisyon mag-alaga ng 163 sa bata. Oo. Dati nang walang shooting na wala tuloy. Ayan na, Richard Remolyo. Yan na nga, coach. At mamaya, coach, magpapakondisyon din tayo, coach. Papakondisyon sa mga bata natin dyan. Shout out pala kay TH Tumalip ulit. At Kuya Aymar. Oo, dapat pagdating namin dyan, lamang na kayo. Lamang na kasi baka kami pa ang lumamang. Ayan, balik tayo sa... Yan na. Ayun na, inside pass, kay Cantalejo. Galing kay Rombaon. Dito ulit si Stephen Curry, Razal Jr. Pinasa kay Clay Thompson, Lomberio for 3. And that corner three-point coach is brought to you by Highlands Highlands Legazpi. Legazpi, yes sir. So parehong shooter to coach. Itong Lomberio sa Razal Jr. Deadly from the parking lot. Ayan na, Richard Remolyo, Del Gauskas. Susubo kaya. Nagsisil na naman doon si Bautista with a spin. Against for limang butata. Kaso may foul. Binigyan, oo. So, Bautista's aggressive post-up play is actually paying dividends as he is being sent to the line shooting 2. So, nakikita ko coach, talagang isa sa mga main offensive moves ng Magarao is to play the high-low game between their two bigs, Remolyo and Bautista. Yes. And kung sarap naman nung coach, di ba? Tignan mo yung ano, Kinakain ni Kuya. Sana Oo. all meron. crispy chicken sandwich. Crispy chicken sandwich. Oo. Crispy na, juicy pa. Oo. So, baka naman, di ba? Baka naman, May yan. makarinig sa atin. Clay Thompson, Lomberio, back-to-back Ayan 3. na naman. Kaboom! Timeout. Same spot, same result. Oo. So kung gaano ka katigas ang ring ng Magarao, ganun din ka kalambot sa Sa Team pili. Yun na nga, nagawan ulit si Cantalejo. Cantalejo, Lomberio, 2 points. Pasok yan. 2 points. Yeah, Lomberio. Kevin Taugan ngayon versus Wingalon. Almost 20 years difference between the two. Oh, good defense doon by Kay Wingalon. Wingalon, winner, 40 years old. At sumubok si Cantalejo, wala yan. Kuha ni Gab Lomberio. Gab Lomberio, go all the way. Hindi, medyo nailang siya doon kay Kevin Taugan.
kumat si PJ Soliman. Soliman for 2. Oh, textbook give and go doon, coach. So, the big man was rewarded by running back. Hindi kumat si Richard Rebolio, sabi ni Bautista. Hindi ito na nabigyan. BJ Rombaon for 3 ngayon. Hindi pumasok. Wala pa rin, coach. Talagang Uy, sobra yung pasa ni Evangelista doon. Sabi nga Ay, hindi. Ni sa bordo. Sabi nga natin, coach, sa basketball, di ba? Parang merong love-hate relationship ang bola sa ring. Yeah. Kasi kung pumapasok ng tira mo, ibig sabihin, love ka ng ring. Pero pag hindi pumapasok, hate ka. So, Yes. sa nakikita natin ngayon na Magarao is finding it difficult to actually score points. Because as we can see, their last score was, I think, siguro mga early portions pa ng second quarter, as we are left with 43 seconds here in the second quarter. So Magarao was limited like below 10 points nung first quarter. At least ngayon medyo madami-dami na yung puntos nila sa second quarter. Actually, coach, hindi nga sila naglumampas ng 10-point barrier. Yes. So, I think 9 points lang siguro yung yung na-score nila ng first quarter. Not bad for the second quarter. So yun yung tinatawag natin, coach, na little by little lang, step by step, yung pag-scoring. We know that this game might be, kikita na kung ano yung mananalo. Pero di ba, syempre we play with goal, we play with purpose, play hard as a team. Always para siyempre napapakita pa rin natin na kahit ganyan yung at least lumalaban. Ayan, poposte ngayon si Ryan Bautista against sa bordo. Buta tangin abot kay sa bordo. Bobomba ulit si Ryan Bautista kaso naagawan doon ni Ertis. Ball same possession to Magarao. Ball possession stays with Magarao with 32 seconds left as Pili enjoys a comfortable 51-point lead. 13 seconds to shoot. Bautista dito, pasa kay Taugan. Kevin Taugan, sisiksik doon sa ilalim. Turnover. And the ball goes to Pili. And we have 28 seconds left. In the second quarter. Tignan natin kung ano yung gagawin dito ng Pili. Sa bordo, susubok sa tres. Malakas. Wala. Kuha ni Rombaon. Rombaon. Makakascore na kaya sila? Uy, reverse! Uy, kaya lang. Sayang. Jordan Poole, di lang pumapasok. Ay, si Wingalon. Oo. Wingalon. Corner shot. Hinihingi ni Kevin Taugan. Hindi binigay. Tira ni Wingalon. Rebound ni Ryan Bautista. Intercepted by Sabordo. Sabordo. Drives. Floater. Hawayan. Pasok. Ay, pumasok. Saktong-sakto. Di ba, Coach, kung gaano kaswerte yung mga, di ba, mga shooters bounce na tinatawag natin? Yes. Ganon din kamala sa kabila. Shooter's roll yung tawag doon kay Sabordo. So yan, pagtatapos ng ating first half, running score natin ay 76 para dito sa Team Pili and 23 naman para dito sa Team Magarao. It's Pili leading by 53 points, Coach. So, in the first half pa lamang yan. in the first half pa lang yan. So tignan natin kung ano ang kaya nilang ma-lead dito sa sa second half. At magiging mga adjustments ng Magarao kasi definitely, di ba? We still have miles and miles away of basketball waiting to be played dito kasi may third and fourth quarter. Third and fourth quarter pa. Ayan. So yan. With that, kami po ay magbabalik pagkatapos lamang ng ilang paalala galing pa din sa ating AKB. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Start of the third quarter. And here we go with our fourth and final game dito sa quadruple game sa Cafuerte Sports Complex sa pagpapatuloy pa rin ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Labanang Team Pili versus Team Magarao, the Hilot Capital of Camarines Sur. At
Team Pili now with a comfortable lead, 76-23 in this third. 53-point lead ko. 53-point lead dito pa lang sa second half. Ayan na naman ulit si Stephen Carrie Razal. Di pumasok. Rebound ni Sabordo. Pass to Win Galon. Win Galon to Razal Jr. to Juan Patricio. Di pumasok yan. Rebound ni Richard Remolyo. Oo, kala ko si Banana yung papa. Richard. Ayan na. Ayi Arce. Inside pass to Bautista with a short stab. 2 points. Pasok. So that's a good start for Team Magarao, scoring the first basket for our second half. Ayan na. Good sign yan, coach. To Galon. Attempts sa tres. Wala. Rebound ni Razal Antiga. Pass to Ryan Bautista. Bautista to Arce. Arce with the ball fake again to Kerwin Importante. Easy two, no good. Rebound ni Sabordo. Sabordo outlet pass to Win Galon. Win Galon with his short jumper. Pasok yan. 2 points. Win Galon. Sure shot by Win Galon. Win Galon. Itong si Win Galon, coach, as a fountain of youth pa din at his age. Yung galaw niya parang batang-bata lang. At ano kaya mga sekreto pagkaganito na, coach? Tanungin natin mamaya, pa-interviewin natin. Kuya Win Galon. Baka may tinitake to, di ba? Si Chris Aquino nga, pantin daw yung sikreto, di ba? Baka nasa shampoo ko yung sikreto. Yes. Tanungin natin mamaya. 2 points. Baka dito kay Win Galon, sekreto lang ay sleep early. Baka. Tapos bawas cellphone. Ay, mahihirapan yung mga bata ngayon. Yeah, yung mahirapan yan sa ganitong rules. Avantala Rosaldo. Ayan na yan si PJ Sulumo susubok sa tres. Kapos yan. Rebound ni Remulyo. Remulyo again bumalik sa kanyang bola para sa kay IERC. Uy, pinadaan sa gilid. Uy, between the legs. Fall fake. May foul pa. Grabe yun, coach. Parang ginawang circus yung ano. Ang lupit naman nun. Umikot-ikot parang James Harden lang. Oo, talang pang yun, street ball move. Street ball move, sabay apir doon sa mga dinaanan eh. Pero kung tatandaan natin yung mga nakanood kay Coach Ai Arce. Nung panahon talaga naman. Kaito daw kung sinasabi yan. Pag naiwang ka nito, titignan ka pa, tatawanan ka pa. Tapos magkakapi pa sa area yan. Oo, kilalang kilala talaga to si Ai Arce, one of the standouts of the UNC Greyhounds. Saka yung specialty niyang, coach, before yung defense niya, grabe talaga yan. Oo, coach, totoo yan. Parang yung Jerome Almario ngayon ng team Naga, ganun yan si Ai Arce noong kapanahunan. At yung killer crossover nito. Yes. Ang daming array of moves to si Coach Ai Arce. At may sarili na nga siya, coach, na basketball camp and clinic sa Hilot Capital sa Magarao. Ayan na, Ryan Bautista poposin na agawan ni Razal Jr. Gustong foulin sana nun ni IERC kasi hindi pumayag yung referee. Dire-diretso si Razal Jr. So tinignan niya yung referee. Sabi ng referee, wala akong masyadong nakitang kontak para tawagan ka. Yes. Muntik na maagawan doon si Kerwin Importante. Bola pa rin mananatili sa Team Magarao. Team Magarao ang Hilot Capital ng Camarines. Yes. So kung may Hilot Capital naman ang Camarines Sur, ito naman Team Pili ay ang capital naman ng Camarines Sur. And the land of no H. Yan. So, bakit na ba, coach? The land of no H? Nawawala ko yung letter H sa mga salita. Ganun yun. Kaya land of no H. Anip yan, ano? Ganun nga ako. Ganun na nga talaga. Anip talaga. Anip talaga. Katulad niyang galaw ni Juan Patricio. Pasok yan for 2 points. Right on you. Anip moves. Anip moves talaga yun. Ayan na naman ulit si in and out and between the legs. Crossover ni Coach IERC. Double crossover, triple crossover. And with that sequence, coach, punta muna tayo sa ating napakagandang courtside reporter, Jessa, with assistant coach of Pili. Jessa? Pasok. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. Here with me is the assistant coach of Team Pili, Coach Noel Orgaz. Good evening, Coach. Are you expecting this kind of performance of Team Pili now? Kasi base sa mga naunang performance, napakaganda ng pinapakita nilang communication from coach's game plan down to the execution of the players. In all honesty, hindi talaga kasi
ever since yung last game namin, hindi kami nakapag-prepare kasi most of our lineup is composed of players from Kamsur Express. So doon kami nag-focus. Kung ano yung nangyayari siguro ngayon, siguro yun nga, yung preparation na lang namin before the season starts. Siguro na i-apply na lang nila yung system na in-imply ni Coach Des. Ayan, at kitang-kita naman namin, Coach, kung gaano nyo pinaghihirapan ang bawat score na nakukumit ng mga players. At kitang-kita naman sa ating score ngayon. So now, aside from that, Coach, would you like to take this opportunity po para pasalamatan lahat ng supporters nyo? We'd like to thank everyone, lalo yung mga nanonood and lahat ng sumusuporta sa Team Pili. Ayan, thank you so much for that, Coach. So that's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Miss Jessa, sa inyong report. At balik tayo sa live action dito with Coach Ayi Arce. Pass to Richard Mercolio. Give and go dito with the turnaround. Hook shot by Kala ko papasok. Ayi Arce. Mapapaanip ka na naman. Anep talagang tira na yun ha. Win Galon. Pasang dito kay Juan Patricio Jr. Pasok yan. Oh, that beautiful cut and shot by Patricio is brought to you by Hotel St. Ellis. Ayan na, favorite move ni PJ Soliman. Jump shot in the middle. Jump shot. Nakataas pa yung isang paa. At naka full court man pa rin dito ang Team Pili. Ayan na, intercepted yung pasa ni Ryan Bautista. Win Galon ngayon, 3 versus 1. Doon sa ilalim is 1 versus 1. Mintis yung tira ni Win Galon dito. Kevin, importante to Ayi Arce for 3. No good. Rebound by PJ Soliman. PJ Soliman bababa ang bola. Naghahanap ng mapapasang crosses over. Andyan sa corner si Razal Jr. Razal Jr. fakes drives for 2. Mintis lalang. Short yung tira. So, ayan na. Sorry miss sa part ni Jong Razal doon. Missing the left layup kahit left-handed siya. Ayan na, nabitawan yung poste ni Richard Remolio. Ayan na, Win Galon, pass to Razal Jr. For 3, no good. Medyo umalat ngayon si Razal Jr., no, Coach? Coach, medyo lumamig yung shooting prowess ngayon na pinakita ni Razal nung first half. El Gauskas Remolio doon sa 2 points. And that wonderful perimeter shot by El Gauskas Remolio is brought to you by Misibis Bay. Yeah. So kung nasa Misibis Bay ka, hindi mo na siya mamimiss. Yes, matik yan. Soliman, again with the favorite move, jump shot, pasok. PJ Soliman. At tatawag dito ng ceasefire ang Team Magaraw. Oh, and just like that, Coach, we have, I think, a 61-point lead being enjoyed comfortably by Pili with still 3 minutes 50 seconds left. Nabilang mo pa yun, Coach. Galing mo talaga sa Pilipino. Oh, Coach, sige. Nice. Pwede tayong maging Filipino teacher. Filipino teacher, oo. At yun, comfortable lead na ngayon ang ating Team Pili at dahil yun sa kanilang masigasig na depensa. And while we're waiting for the action to continue, punta muna tayo ulit kay Jessa with the assistant coach of Magaraw. So Jessa, take it away. Thank you, Coach Nuki and Coach Mark. After hearing the side of Team Pili, kasama ko naman ngayon ang assistant coach ng Team Magaraw, Coach Mike Ray. Good PM, Coach. Currently, masyadong ang mahigpit ang depensa ng Team Pili. So paano nyo po na-handle yung ganong situation? Una-una, batiin ko muna yung mga Magarawenyos and sa aming butihing mayor na si Mayor Yip Sanyar and yung mga fans ng Magaraw team, syempre. So talagang challenging tong laro na to kasi respeto sa Team Pili, talagang magaling to. Inataon lang na may ka-bracket na talagang magagaling din like Naga and Kamaligan. So Magaraw team, hindi kami masyadong, pwede ko sabihin na hindi masyadong competitive ang team namin. Unang-una dahil kulang kami sa key players. Nasa showbiz na yata yung iba naming teammates. Kung titingnan 10 lang kami ngayon. So wala yung key players namin. So malaking kawalan. Yan lang po. Coach, this tournament is not just all about competition. This is also talks about the self-improvement
and development ng mga players na din po. So, ano po yung words of encouragement mo sa mga players to end the game positively po? Ang objective talaga is hindi kami kumuha ng import. So, ano lang to, pure Magaraweños, talaga para ma-expose naman sila sa ganitong mga kompetisyon. So, and ma-develop din yung mga skills nila. So, may mga ni-replace kami na talagang bago, mga bata pa. So, malaking bagay din para ma-develop and makapagsabay kami sa Team Pili, Naga, and Kamaligan sa next na season. And for sure, Coach, this will serve as a training ground na rin ng mga players. So that's the latest for now. Back to you, Coach Anuki and Coach Mark. Ayun, thank you, Miss Jessa. Tama nga yung sinabi ni Coach Ray. Yung team nila ngayon is composed of young and yun nga, kulang yung ibang players nila ngayon. Pero ang gustong-gusto ko doon sa sinabi niya is yung to develop yung mga young players ngayon na sana in the near future makapag-compete sila against sa mga big guns or big boys nitong second district. Diba, Coach? Oo, Coach, tama yun. Siyempre, it's a very good opportunity for Magarao to, or any team to be exact, na mabigyan ng opportunity to compete at this high level of basketball. Yes. Siyempre, none other than Ako Bicol Cup lang yan. Yeah. So with that nga, Coach, nice kong ang batiin si Kuya Kenneth, ang pogi-pogi Kuya Kenneth Estopase, na siguro because of his work hindi nakapaglaro ngayon dito sa Team Magarao. Oo. At siguro namimiss siya ng Team Magarao dito. Oo. Asan ba si Asan ba si Kuya Kenneth, baka duty sa kanyang work sa Avenue Square as a front desk doon sa ng poging-pogi natin si Kuya Kenneth Estopase. Napaka-pogi niyan, Coach. Talaga naman makikita mo ang six-pack abs niya sa tarpaulin, di ba, Coach? Certified Mr. Bicolandia yan. Siyempre naman. Kenneth Estopase. Matalo na lang sa laro ang Magarao sa kagwapuhan. Hindi mahuhuli yan. Kenneth Estopase. Matik. Ayan na yung hang time with Freds and Hormonio. Grabe yung Coach. Bumisikleta pa sa ere, Coach, di ba? Mo po, may kape habang mainit pa din tumira na. Ayan na, Rolly Araw po, poste dito against Evangelista. Hook shots, malakas yun. Masyado, Lomberio ngayon, bababa ng bola. Lomberio versus Gonzales. Lomberio nakakuha ng foul and counted. And that is what you would expect, Coach, from Team Pili. Although if you can see, di ba, huwag niyong isipin na ganun pa rin yung intensity na pinapakita ng Pili na parang pinapahiya ng Pili yung Magarao. No, as a matter of fact, kung may respeto ka sa kalaban mo, you would play intense until the fourth quarter. Yes, so, ganun talaga. You don't care for the scoring anymore. Just do your best sa ganitong klase ng laro. No matter what is the opponent is giving you, just play it hard. Importante lumalaban, huwag kang lalamya-lamya dyan kasi pag nakita mo yan, na ganun rin yung parang ibig mo nang sabihin nun, bumigay ka na ng white flag doon. Diba? Tama yan. And we can see na we're miles and miles away. May isa pa tayong quarter, Coach, at syempre naman ang Pili still playing. Still going hard, still playing good defense. Ito naman still trying hard, ginagawa naman na medyo maalat lang na talaga. At ayun na nga, nabutas na ni Rolly Araw. Kanyang jumper doon. Rolly Game Miel Evangelista ngayon, sasalpak! Yun lang, medyo kapos. Kala ko nga ako si dadakdak na eh. Cantalejo to Gonzales. Extension layup yun. 4-3. Sa wakas, Coach, nakapulol rin. Kaboom naman sila doon, 5 straight points naman at nakaagaw pa. May shooting yan. Lalang yun, pasok na yun. Muntik sana makabuzzer beater ng third quarter. And that ends our third quarter, Coach, with Pili still comfortably sitting at 105 and Magarao with 42. Yeah, so nice po namin pasalamatan again and again si Congressman Saldico for bringing the Ako Bicol Cup here in Camarines Sur. Siyempre kasama yung Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa. At sa mga sumusuporta at nanonood pa din ngayon at sumusubaybay kahit ano ba ang laro dito, subaybayan nyo din po at mag-follow na din kayo, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Kasama nyo na din ang TikTok channel namin. Mag-subscribe na din kayo. There is no dull moment here. Siyempre. And as we wait for the start of the fourth quarter, Coach, ano bang ma-advise mo
sa mga nanonood na baka sinasabi na, ay, wag na akong manood kasi medyo malayo na yung lamang ng Pili versus Magaraw. Ano ba yung ma-advise mo sa kanila? Normally ko sa ganito, sa mga nanonood naman, di ba? Matik mo yan, makikita mga live viewers dyan, mga pamilya, kaibigan dito. Huwag pa rin kayo magsasawa. At least if you are a true supporter of your team, panoorin nyo pa rin, win or lose, di ba? Win or lose, you support your team no matter what the outcome is. Coach, tama ka doon. Kasi pag umalis ka na nakita mong ganyan, ang tawag sa'yo, bandwagon lang. Yes. Napakarami niyang ngayong coach, di ba? So, bukas, marami na naman yan. Sigurado. Maingay Sigurado na naman. yan, oo. Maingay na naman ang social media bukas. Madami na naman keyboard warriors. Oo, may magchat-chat naman sa akin kaibigan ko, 20k pusta daw, pero pag natatalo, nawawala. May discount coach daw eh. Oo. Biglang nagiging PWD. So, yan na nga, back action. Ball fake na naman ni Arce this time. Kaso hindi pumasok pa din. Kuha ni Remulyo. Sinalo niya. Ayan na outlet pass to Razal. So, subok ulit sa tres. Wala. Rebound ni Remulyo. Pass to Gonzales. Ayun lang, malakas yung pasa. Hindi nagkakuhanan yung dalawa. Out of bounds yun. Bola ulit ng Pili. Sorry, miscommunication doon, coach, on the part of Remolyo and I think Cantalejo. At turnover. So, Win Galon ngayon. Pasa kay Razal Jr. Shots fake. Lumusot sa gilid. Nag-floater. Wala pang foul. Matawag. Wala yun. Ayan na. To Gonzales. For 3. No good. Rebound by BJ Rombaon. Pasok yan. Rombaon. Completing that short stop. Yes. So, coincidentally guys, sa hindi po nakakalam, ako po ay isang taga-Magaraw at ang aking partner ay isang taga-Pili. Oo. Saktong-sakto. Oo, pero siyempre naman we enjoy doing this job, siyempre. Without biases, siyempre, i-cheer namin, i-commentate namin, i-analyze namin both teams fairly. Kasi wala naman binibistong cool. At yan, napakasarap ng kain dyan ni Kuya. Talaga naman. Baka naman, masubukan kami dito. Double rice. Oh, coach. Ano kaya yung ulam nun? Talaga naman. Saktong-sakto naman yun. Asan daw yung coke? Muntik na kami makasama sa subo doon. Oo. Napakagandang kuha ng ating camera crew. Thank you. Thank you, camera crew, for that wonderful shot brought to you by Miss Ibis Resort. Pag nandun ka, hindi mo siya mamimiss, lalo kung susubuan mo. Oo, talaga. Lalo kung malalaki yung subo mo. Yes, sweet na sweet. At bola ngayon, pupunta sa Magaraw. Gonzales to Rombaon, hindi pumasok. Rebound ni PJ Soliman. Tatakbo sa pass break. Kick out pass to Razal Jr. One dribble pull up. Wala pa din. Medyo umala talaga si Razon Jr. after doon triple made basket. Ayan na naman si Coach Ayarsi, nakatawa pa. Pass fake na naman to Remolyo for 2. No good. Rebound, nakuha ni Razal Jr. All alone doon si Kuya Win Galon. Ayun lang. Shakti na full. Rebound ni PJ Suliman. So sorry miss doon sa part ni Win Galon. Sabay tawa siya doon. Sabay tawa. Yan na ulit si Coach Ayarsi. Kala ko magbo-ball fast. Pass fake na naman ulit. Kaso tinira sa tres. Ayan na, Razal Jr. Pass to PJ Soliman. Favorite niya ang perimeter shot na yan. Pasok yan. So Soliman takes that easy peasy shot. And that shot is brought to you by Miss Ibis Bay. Matik na. Isama mo na ang pamilya. Ayan na. Isama na ang pamilya. Juan Patricio Jr. pass to PJ Soliman. PJ Soliman, with a side step and hangs. No good. Bola mapupunta dito sa Team Magaraw. Sayang. At papasok ang mga youngsters ng Magaraw. Russell Antiga coming into the ball game for Richard Remolyo. Papalitan naman dito ni Kevin Taugan si Rolly Arao. And we still have 6 minutes and 11 seconds left in this fourth quarter. With again, Pili enjoying 118-46 lead against Magaraw. Juvie Gonzales stops and pops. No good. Rebound by PJ Soliman. PJ Soliman outlet pass to Razal Jr.
Natapik ni Jovi Gonzalez kaso tumama sa ulo. Tumama ba o hindi? At medyo nag-uusap pa yung mga referee. Bola mapupunta sa Magaraw kasi tumama coach dun sa ulo. Oo, tumama daw sa ulo. And there's a substitution on the floor, coach. At ayun na nga, may clover chips doon. Sana naman, makarating yan dito. Nakuha ng ating camera crew ang naggagandahang mga mga binibini, mga ali doon. Mga single ladies. So, meron din ditong mga single sa crew natin. Baka daw mamaya. Oo. Maka-match up naman. Oo. Match up daw. Hingin daw yung number ninyo. Oo. Please mukha ka na lang daw, coach. At may foul doon. Pushing foul si Sabordo. Second personal niya na at first team foul pa lamang dito sa Team Pili with 5 minutes and 30 seconds remaining in the fourth and final period. Bola ngayon nasa Magaraw. Naghanap ng mapapasan si Coach IERC. Pinasa kay Rumbaon to Jovi Gonzalez for 3. No good. Rebound ni Juan Patricio Jr. Juan Patricio Jr. Bababa ang bola. Pinasa kay Razal Jr. Win Galon. Hindi pumasok. Shot fake. Sabordo with Hanks. And no good yung foul count. Hindi pumasok. Unfortunately, hindi na-convert ni Sabordo. Pero anyway, he's going to earn that 2 points on the charity strike. Free throw. Free throw yan. Ay, para dito kay Sabordo. Unang attempt, pasok yan para kay Sabordo. At ayun na, nilabas na ni Gonzales yung bola pero may isa pa. Sabay tawa si Sabordo dito. So, sabi ni Gonzales, tama na yan, ilabas na natin. Hindi na tinawagan ng delay yung game doon. Kevin Taugan susubok, drives with big steps doon, coach. Oo, Pinoy step by Kevin Taugan. Semi-Pinoy step doon, Kevin Taugan, their youngest player yan. Si Kevin Taugan, kasama yan si Russell Antiga. At bola dito, nandito kay Win Galon. Ortiz, the inside pass to Juan Patricio, nice pass! Napakaganda! Nice fake! Kaya lang. Inabot. Nabutata siya doon. Parang nabitawan niya coach yung bola. Nabitawan. Okay. Parang nabigla siya na tumalon yung bantay niya. Sabordo ngayon sa ilalim. Spence. Uy, may nakaldag. foul doon. Kanina pa tumatapik si Coach Ayi. Natawagan ng foul. Foul. So shoutout lang dyan sa aming mga kaibigan. Nakita ko dyan si Kuya Luigi at si Coach Pat, ang super fan ng Phoenix Suns. So, congrats sa'yo at nanalo kayo kanina. Yes. Oo. With full effort by Kevin Durant and Booker. Ayan na Patricio Jr. nang nakabuslo doon ng 2 points. Ayan na ulit si Coach IERC. Dinidepensa ng matindi ni Ortiz. Si Kevin Taugan. Ayan na, Kevin Taugan versus Ortiz. Crosses over between the legs. Poposting ngayon dito si Razal Antiga versus Juan Patricio Jr. Spin si Antiga. Antiga, ginugulo ni Patricio Jr. Naghanap ng mapapasa. Nakuha si Jovi Gonzalez. Naubusan ng oras. At they were unable to recognize that the shot clock was about to expire. And just like that, coach, again, that turnover means that the basketball is back again to me. Ayun, at na nag-time out ang Team Magaraw dito. At yan na. Yan si ang ating mga magigiting na si Coach Pat at si Coach magkatabi Bungay, talaga. Nilalamig, Coach. Nilalamig. Kiss cam naman dyan. Kiss cam naman dyan. One time lang. Isa lang. Sige, kiss. Pwede na. Bakit naman mag-kiss cam dyan? Pwede naman. Oo. So, lumabas na ng bahay si Coach Pat kasi nanalo na daw yung Phoenix Suns. Yes. Oo. Sa dami ng upuan, kailangan talaga magkatabi. Oo. Para wag malikot. Siyempre. Baka may kung anong kababalagan na naman daw yung gawin ng dalawang ito. Yes. Pero napakabait na mga kaibigan namin yan. Mga harmless yan. At ang mga diehard supporter yan, hindi lang ng Pili, pati ng AKB. Oo. Mga harmless yan pag may bantay. Yan. Tabi-tabi lang talaga dapat para at least compress tayo. Ayan na, balik tayo sa ball game. Bola ngayon nasa Pili with 4 minutes and 8 seconds remaining in the fourth and final period. Bola ngayon ay Kuya Fredson Hermonio. Fredson Hermonio hihingi ng screen. Ginam shot na doon.
Wala yan. Rebound ni PJ Soliman. Favorite. Wala. Tapikan. Nakuha ni Juvie Gonzalez. Outlet pass to Rombaon. Rombaon. Alley-oop pass to Kevin Taugan. Pasok yan. And with that 2 points, coach, that is brought to you by Highlands Legazpi. And Kevin Taugan cuts the lead to only 69 points. Uy, favorite yan. Favorite number yan ng ating mga kaibigan from Albay. Si Kuya Merto Rojas. Shout out sa'yo. Kuya Boss Mert. Shout out sa'yo. Sana nanonood ka, Sana Boss nanonood Mert. ka, yes. Baka naman, yung steak natin dyan, Boss Mert. Uy, steak. Steak. Baka Bihira niyan. samahan din ng ng red wine. Yes, steak at red wine. Hanggang kinalas lang kasi kami dito sa Naga at Yamsur. Oo. Beka naman maka-steak. Ayan na, tumira ng long three si Gab Lomberio. Rebound ni Juvie Gonzalez. Juvie Gonzalez outlet pass ngayon kay Rombaon. Pass to Kevin Taugan. Drop pass to Arce. Fake pass. Kaso huli yun. Oo, nahuli na siya. Na sobrang fake pass, hindi na fake yung pasa. Yes. Oops, mintis ang tira ni Gab Lomberio. Science yun. BJ Rombaon, may tira yan dyan. Kaso lang malakas. Razal Jr. Sabi nga doon. Bababa ng bola. Ano kaya ang pinaplano ng Razal Jr.? Nagkukumpulan silang apat doon sa gilid. Si Hermonio, Razal. So sabi ni Hermonio, sige na, sa'yo na. Razal Ayan Jr. na. Ayan na, kapos yung tira. So, At Russell Antiga. Dito kay Juvie Gonzalez. Pasa kay Kevin Taugan. Kevin Taugan dinrap pass pa kay Ayi Arce. So yan, I think Pili is just going to dribble out their offensive possessions. Ayan na, Gab Lomberio with the reverse. Oh, Pinoy step. Beautiful reverse by Gab Lomberio. And with that, dito tayo coach sa last 2 minutes brought to you by Misibis Bay Resort. Baka naman someday makapunta kami dyan. Oo, matagal na akong di nakakabalik dyan. Yan ako coach, never pa. Baka naman talaga coach, baka diba? Talaga. Oo, yung mga kaibigan natin dyan, Misibis Bay. At super active pa dito si Gab Lomberio. Sigurado to. Sigurado to si Kuya Gab Lomberio dito. Kasurog. Pangilang points siya kaya coach? Siguro baka magti-30 na to. Baka coach. Ayan. Pili now with 127 points. Over 54 points by Team Magarao. Oh, and let's see if mako-convert pa yung second free throw ni Gab Lomberio. Yes. Ayan nga. 2 for 2. So 128 points now for Pili. As Magarao is still with 54 points. So meron pa rin tayo coach na 1 minute and 44 seconds left. So again, there's still a time to play here. Yes, Juvie Gonzalez attempts sa 3. Sobra ngayon yung tira. Oo, medyo malayo. Medyo malakas lang. Yes. So Fredson Hermonio ngayon pasa kay Gab Lomberio. Gab Lomberio, 1 dribble pull up. Pasok yan! Yan na! Ayan na, habang umiinit. A man on a mission dito, si Mr. Gab Lomberio. At makakaagaw pa kaya? Jump pull yung tawag, ball possession, mapupunta sa Team Magarao pa din. Magarao, so ball possession. The possession arrow points to Magarao here. So 1 minute and 23 seconds left. Remaining, yan na. Juvie Gonzalez, pass to BJ Rombaon, pass to Kevin Taugan. All day, nag-sidestep ako sa 3 points, pasok yan, kaboom! For 3 kay Kevin Taugan. After 2 years, tumira pa rin at pumasok. Yan. Fredson Hermonio ngayon. Will take the shot pa din, kinaliwa, mintis lang, rebound ni Kevin Hermonio. Butatang inabot niya doon kay Taugan. Hermonio, pass to Soleman, easy to. And Soleman cashes that 2 points. Casually cashing that 2 points. Ayan na ulit, Fredson Hermonio. Oh, Fredson. Bumomba doon. Ayan na. Medyo lang. Yan lang. Nagkabigayan doon sa ilalim. Yan lang yung mga ayaw nating makita dito, coach. Kasi patapos naman na tayo, di ba, coach?
baka nasakta ng konti. So, yan lang. Oh. So, tingnan natin kung ano. Unfortunate event na nangyari dito sa ating pagka malapit ng matapos. But I think, Coach, with as we can see there, kasi parang close fist yung Coach. Pero let's wait for... Let's see sa hatol ng ating mga... Let's wait for the official call of our officiating crew. Tingnan natin kung anong i-replay doon sa ating mga referee. And yes, medyo... So far, Coach, okay naman sana yung laro. Unfortunate lang na gano'n. Maybe we cannot say in our part with that what happened. Pero syempre tuloy pa din ang laro with 38 seconds na lang sana remaining at lamang na lamang dito ang pili. Coach, sa ano na to. At kilala naman natin yan si Fredson. Kuya, Fredson, mabait yan. Mabait na player yan. Siguro medyo nasobrahan lang yung kiliti. Kaya, yes. Nadala lang ng emotion. Siyempre. Yeah. Basketball is a very emotional sport. Coach. Just get carried away. Yeah. Pero no intention at all na makasakit, and at the same time, ganun talaga minsan sa basketball, nakapisikalan at medyo konti lang naman at hindi naman tumama yung close fist niya. But yun na nga, may disqualifying call pa rin. I think that is going to be out of the playing court siguro, Coach, diba? Yes, disqualifying foul, Coach, and it will also mean, I think, if I'm not mistaken, we'll have a suspension, 1-game suspension on their next game for the disqualifying foul dito kay Kuya Fredson Hermonio. So unfortunate event na nangyari doon. Nagkakabanggaan sila, Coach, kanina pa sa ilalim at sometimes yung physicality can exaggerate, depende rin kasi sa bigay ng tawagan. At the same time yung attitude din ng player. So marami din na factor na kailangan makonsider doon. Coach, tama ka doon. Pero again, ulitin natin si Fredson Hermonio, napakabait na player nito. So, unfortunately lang. Kilala natin yan personally, si Kuya Fredson Hermonio. Unfortunately lang talaga nangyari yan. So, hindi na natin mabawi kasi yan nangyari na. And hindi naman niya talaga yun gagawin. Siguro baka may nauna sa kanya, nagawa doon, kaya siguro burst of emotion niya. Sabi nga niya, gumanti lang siya doon sa time na. Pero hindi natin sure kung anong punot dulo. Nakikita naman natin, nagpipisikalan talaga doon sa poste doon sila. At yun na nga. Anyways, yun na nga. So, Taugan misses the first of 2 from that disqualifying foul. Ayan, medyo jump shot ang free throw dyan ni Kevin Taugan. Jump shot in the free throw, Kevin Taugan. So, 38 seconds left, Coach. Ball possession pa rin ng Magaraw because of that disqualifying foul on Kuya Fredson Hermonio. So, tingnan natin kung I think Magaraw is just going to dribble out the ball. Yes, I think it's gonna be just 38 seconds and there's nothing to prove more yet here. So, yan na si Kuya Ryan Bautista, the super veteran of their team. I think it's just gonna dribble it out or milk the clock down kasi it's a decided game already. Nagjo-joke time na sila doon. Kasi hindi naman nga talaga yun sadya. Saka magkakakilala tong mga taong to. Sila din pala nagkita dito sa mga dito, mga paliga-liga dito sa atin with Inaga and Kamsur. And ayan, saktong-sakto yung 24 seconds na lang natitira sa ating game clock and shot clock. Dito bola ngayon ng Pili, so it will just waiting na lang tayo na mag-buzzer to para at least nagkakamayan na sila. Nagkakamayan na. Again, sports lang. No love lost yun. No talagang love lost minsan nangyayari yun, unfortunately, pero again, we can't do anything about that kasi tapos na tayo. And with that, Coach, we end our last game, quadruple header for this Saturday game. Saturday game. Day 21 of Ako Bicol Cup eliminations round. Yes. So, with Pili winning impressively, leading by 76 points. On 33-57 dito sa pagtatapos ng ating pinaka-last game o the sa quadruple is dahil 4 po yung game ngayong araw dito sa Cafuerte. So ayan, bago natin tawagin ang naging best player of the game para dito sa Team Pili, nais po namin pasalamatan Ako Bicol Cup
Camarines Sur, brought to us by Congressman Saldico, ang ating Lodi Cakes. Oo, thank you dyan, Congressman, at napaka-pogi. Oo, Kasama, yes, siyempre naman, kasama ang Ako Bicol Cup Party List. Sila nagdala po dito, siyempre, with a wonderful camera works led by our poging director. Oo, Director Shano Calleja. Yes. Napaka-pogi na. Matik yan, ang mga camera works nila, ang mga stolen shots dito na nakukuha na Gibbs Entertainment dito sa ating mga games. Siyempre, Coach, di ba ang dala nila is IMBC. One of the best, if not the best. Di ko nasasabihin sa Kamsur or sa Region 5 kasi baka lampas pa, di ba? No naman, siyempre, lampas pa. South Luzon na yan, Coach, di ba? So, siyempre. tina-aim natin dito, level natin, malampasan pa yung mga UAAP and CAA na caliber na sa Kaya-kaya ko. Manila. Kaya. Kasi nakikita natin dito, di ba? Maganda yung graphics, animation, and everything dito sa the atin. competition. So, yeah, this actually a treat for everyone. So, di ba, galing tayo sa pandemic, Yes. maraming natigil, the sports was canceled for some reason, but we're back now and hopefully tuloy-tuloy tayo, Coach, di ba? So, Dire-diretso na to at siyempre pasarap ang laro lalo na sa pag quarterfinals na dito after ng congressional, di ba? May congressional eliminations. After nito, magkakaroon na ng quarterfinals to semis. Pasarap ng laro kasi yung mga top sa per district, yun na yung maglalaban-laban. Yun na yung magiging close game ang lahat. At siyempre, Coach, ang hindi natin din makakalimutan na this would not be possible without our other sponsors. First, Misibis Bay. Sabi mo nga, Coach, pag nasa Misibis ka, Hindi mo na siya mamimiss. hindi mo na siya mamimiss. Highlands, Legazpi. Overlooking ng buong Legazpi At City at ang Albay. ating mga naggagandahan at mga premier klaseng mga hotel. Yes. Hotel St. Ellis at Hotel Benicia. Yan, mga premier hotels yan sa Albay. So visit na lang kayo para at least ma-experience nyo kung gaano kaganda ang aming mga sponsors doon. At syempre, Hindi lang sila mga mababait, kundi mga mga galante. At syempre naman, Coach, sa nagli-lead sa atin dito sa Ako Bicol, si Boss Lloyd at si Boss Ino. Ang ating Shout out dyan sa mga shout out bossing sa mga namin, Boss bossing namin. Lloyd at Boss Ino. Pequeno man, nandyan lang sila sa baba natin. Always here for us. Nagdi-lead at nag-guide Always nag-mentor sa hands-on atin. ito. At syempre naman yung napaka-hardworking natin na si Coach Pao. Diba? Coach Pao, syempre, hindi yan matik yan. Simple lang, basic lang. Coach Pao yan eh. Diba? Coach Pao Biñas. So palagi nandyan, always ready to help and always gets the job done. Ganyan siya. Coach Pao Biñas. At syempre, yung mga crew natin dito, yung mga amazing camera works all the time. Yung na camera kanina, yung kumakain, di ba? Buntik na tayo may subo, no? Oo, isa sa mga pinakamabait at pinakapogi na na crew natin dito. Yes. Buti na lang. Hindi tayo nakasama. At yan, tawagin na natin ang naging kasurog player of the game with kasama si Carmela. Carmela. Wait lang. Teka lang, Ots, parang may may hinihintay pa tayo. Sorry, hindi pala si Carmela. It's Jessa. Sorry, Jessa. So, Jessa, sino ba ang ating naging kasurog player of the game? Jessa, take it away. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. The fourth and last game for tonight has concluded with a final score of 133-57 in favor of Team Pili. Now with me as the kasurog player of the game from Pili, jersey number 18, Gabriel Lomberio with 27 points, 2 rebounds, 5 assists, and 2 steals. Congratulations for being our kasurog player of the game. Unang-una, wow, grabe ang score ng Team Pili ngayon. Ano yung masasabi mo sa performance na pinakita ng team at ng performance na pinakita mo rin? Yun lang, kasi galing kami sa dalawang sunod na talo kaya ngayon mga ganado yung mga player ngayon para kahit paano makabawi kami sa dalawang talo. Ayun. So this was indeed a bounce back game from Team Pili. May gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for your all-out support sa team nyo? Yun, pinapasalamatan ko unang-una yung management namin sa Pili, yung mga taga-Pili na sumusuporta sa amin. Yun lang.
And congratulations once again to our Kasorog player of the game. Don't forget to hit that like and share button for more basketball actions. Pakaabangan nyo rin po ang game tomorrow at Irga City Sport Center. And to those na malalayo, don't worry because we are live at Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol YouTube channel. Meron na rin po tayong TikTok account which is Ako Bicol Cup. And we have a Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, and Sir Lloyd Rivera, our commissioner, and the rest of the team. This is Jasmine Navales, your courtside reporter. Maraming salamat po sa patuloy na pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup at Camarines Sur. Good night, everyone!